rin. Rough road naman yung dalanan. Ka lang kain eh, abi. Panjaga pino man eh, tayong pala din. Diyan na lang, be. Ah. Ito na yata yung mga doon kain. Wow. Kenny yapping. Dati dun kami, oh. Dun kami dati. Wow. Dito. Patay ng simento ng conventional. Di ba mga pinatubo? Ito na. Bato mo kanyang pangarap eh. Final place kang malwala siya at pati pangarap din natin. Ate. Ay, ito. Ate yung meron. Mawawala.